Ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Show, it's me, DJ Rocky Terra, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpapromote ng We Listen and We Don't Judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Good evening. Good evening po, DJ Rocky. Anong pwede namin itawag sa'yo? Siya na lang. Siya. Ilan taon ka na? 27 po. 27. Sang lupalop ka naman galing siya? From Taguig po. From Taguig. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Siya, 27 from Taguig. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po, DJ Rocky, is nirape po ako ng ex-boyfriend ko. Tama ba ako ng pagkakarinig? Nirape ka ng ex-boyfriend mo? Yes po, DJ Rocky. Pwede mo bang ikwento sa amin kung paano muna kayo naging magjowa nitong ex-boyfriend mo at gaano kayo katagal at kailan nangyari to at paano nangyari? Naging mag-boyfriend, nagkakilala kami nung ex-boyfriend ko nung 2014 I should say, sa school lang din. Nung iisa kasi yung school namin nung college kami. Mm-hmm. And then, that time, I'm 15 years old and he's 18. And then, nagkakilala kami kasi iisa lang yung dorm namin. Parang yung boys sa baba, yung boys sa taas and then yung mga girls sa baba. So, yun po. And then, ka-roommate po niya yung kaklase ko. Mm-hmm. And then, doon habang tumatagal, nakikilala ko siya ng lubos kasi nga parang pag gumagawa ko ng gawain ko sa school, andun siya, nakikita ko siya palagi. Tapos yung parang alam niyo yung asaran ng mga magkaklase kasi kami nga ng ka-roommates niya, kaya parang inaasar-asar siya sa akin. And then dumating yung time na pumunta siya sa bahay para parang magpakilala sa family ko. Then, yun po, inaccept naman siya na basta yung aral-aral muna. And then, pag may time doon. So, parang binigyan naman kami ng yung parang limit lang naman. And then, habang tumatagal, siguro magwa 1 year kami. Pumasok po ako doon sa computer shop kasi may malapit na computer shop po doon sa dorm. Pumasok po ako doon kasi nahanap ko siya, hindi siya nagre-reply. Nakita ko po siya doon na nagdodota. Then, hindi ko parang nagsunyas ako sa kaklase ko na wag niya sabihin na nandito ako kasi nakatalikod siya noon, so nasa likuran ako. Nakita ko siya na may kachat siyang ibang babae. So, yung babae na yun is girlfriend din pala niya. So, 3 years na sila. And then, mag-1 year pa lang kami. So, kinonfront ko siya na kung sino yun. Then, sinabi niya naman na may girlfriend ako sa ibang lugar dun sa amin. Sabi niya. So, pag nandito pala siya sa lugar namin, ako yung girlfriend niya. And then, pag nandun naman siya sa kanila, yun yung girlfriend niya. Wow, So, yun. napakahusay naman nitong ex-boyfriend mo. Sure ka ba na dalawa lang kayo nung time na yon? Opo. Sure naman Okay. ako kasi tinanong ko naman siya ng kung talagang yun lang ba Aha. yung And naging
Opo. And tinanggap mo ba siya right after na malaman mo na meron pala siyang 3 years relationship sa isang babae doon sa lugar nila? Actually, DJ Rocky, pinagpili ko siya. Kasi ayoko din naman ng iisipin ko siya na, alam niyo yung nag-aaral ako, engineering ako that time. So, iniisip ko yung pag-aaral ko and then nasasaktan ako. So, parang ganun. Alam niyo yung talagang ano kasi ako pag-aaral. Parang, yun nga, natukso nga lang ako dun sa klase ko nga kasi ka-roommates niya. So, tinanong ko siya kung ano yung pipiliin niya, kung ako ba o yung 3 years niya. And then sabi niya, ako raw. Pero, pag nandun siya sa lugar nila, huwag daw ako mag-aas sa kanya. Huwag akong tatawag or huwag akong magte-text, ganun. So sabi ko, parang hindi naman yata girlfriend yan eh. Sabi kong ganun. So, yun. Ako na lang yung nagsabi sa kanya na itigil na lang kasi ayoko din naman ng parang may humaharang sa pag-aaral ko, yung nagiging distractive pagdating sa pag-aaral ko. Mhm. So, yun, parang hindi niya matanggap na hiniwalayan ko siya kasi habol siya na habol sa akin. Nang umalis na ako doon sa dorm namin, hinanap pa rin niya ako. Hindi naman po ako totally lumayo sa dorm namin kasi magkalapit lang ako doon sa school. So, nakita pa rin niya ako kasi nung time na nakita niya ako, nagpapaprint siya nun. So, parang, dito ko pala. Tapos parang minaman-manan niya na ako kung saan talaga ako. And then, nung time na nakita niya ako, talagang chinempuhan niya ako kasi after ko ng church Sunday, doon na po nangyari yung parang trauma ko. Are you comfortable sharing this story? Oo naman po kasi tapos naman na yun eh. Siguro naka-move on na rin ako and then may anak naman na kami. Okay. Yung nangyari kasi sa akin na tragedy na yun or trauma na yun, parang ginawa ko siyang inspirasyon. Wow. DJ Rocky. So, balik mo kami dun sa part na nakita ka niya, minanmanan ka niya, sunundan ka niya right after the church. So, saan ka niya dinala? Kinausap ka ba niya? Anong ginawa niya sa'yo? That time DJ Rocky, yung ka-roommate ko po kasi umuwi siya sa province nila. So, mag-isa ko lang doon kasi Sunday. And then yung landlady namin, hindi siya nag-i-stay doon. So, mag-isa ko lang. Talagang chinempuhan niya na mag-isa ko lang. So, pagdating ko ng bahay, nagtataka ko kasi naka-open yung gate. So, siguro inisip ko na lang na baka ninakawan ako kasi mag-isa ko lang naman. And then, ang bala ko din, after ng church, uwi din ako ng province namin. So, yun. Nakita ko siya na nakaupo siya doon sa may balkonahe. And then, sabi niya, pag hindi mo ko babalikan, akong gagawa ng paraan. So, yun, doon nag-start na nakita ko kasi siya na may ice pick siya na dala. So, natakot na ako na imbes na nauna yung taranta ko nun. So, ang ginawa ko, ano bang kailangan mo? Simple lang, bumalik ka sa akin, maging tayo ulit. Sabi niyang ganon. So, sabi ko, hindi ako pumayag kasi ayoko na, parang nag-move on na ako, DJ Rocky. So, ang ginawa niya, hinila niya ako papunta ng room and then that time doon niya ginawa na as in talagang sa pilitin niyang ginawa yung kagustuhan niya. But before that, meron nang nangyayari sa inyo? Wala po, DJ Rocky. So that was the first time? Yes po. Oh my gosh. At walang consent yun? Wala po kasi nagpaalam po siya ng maayos sa parents ko. Naligaw po siya sa akin ng sinabi rin sa parents ko. So, yun po yung sobrang po, DJ. And then, after po nun na nangyari, hindi pa po natapos yun. Kasi, actually, hindi lang po dito sa radio, yun, maririnig naman yung story ko. Meron din sa TV. Pero hindi ko nasasabihin yung
TV na yun, palabas na yun. So, ang nangyari after that, nang maano siya, after po nung ano namin, nangyari, hindi Mhm. pa po natapos yun. So, parang ang tawag dito, nadugtungan pa, pero hindi ko talaga kagustuhan. Hanggang sa Mhm. may mabuo siyang bata. Ah, Wait lang ha. Nung time na pinilit ka niya na gawin niyo yung bagay na yon, syempre 'di ba walang consent mo yon. So right after ba nun nag-usap kayo, nailinaw niyo ba sa isa't isa kung anong dapat mangyari sa inyong dalawa, or after that nagstay ba siya dun sa dorm mo? Anong naganap dun? Nag-stay siya, DJ Rocky, doon sa dorm ko. And then, that time din po, nagsabi po siya doon kinausap niya ako bago po siya magsabi sa landlady. Kinausap niya ako na if ever na magsumbong daw ako sa family ko, o kahit kanino, sa police, ganyan. Parang may threat siya na papatayin niya ako, papatayin ko yung family mo, ganun. So, yun. Yun yung threat na nangyari sa akin. Siya, Sinabi niya. may tanong ako did you see it coming? Like, meron ba siyang signs na ipinakita before na ganun siya mag-threaten ng isang tao? May ganun na ba siyang parang kasamaang naiisip o ginagawa in the past? Meron na bang senyales na may ganun siyang ugali? Actually, DJ Rocky, hindi ko siya ganong kalubos kakilala. Kasi nga po, dormmate lang kami. Parang, yun nga, nasa taas yung ano nila. And then parang sa suhol lang ng classmate ko nung high school. Kasi ka-roommate nga po niya. Pero yung mata niya kasi may times na napapansin ko na, alam niyo, ang talas ng paningin niya. Kung sa isang tao mapapansin niyo yun, ang talas ng paningin niya, ganun. Although, na-admire naman ako sa kanya dati kasi since yung background niya, tiningnan ko naman since elementary to high school, valedictorian siya, matalino talaga siya. So, doon ako na-admire. Pero yung background talaga ng kung ano yung ugali niya talaga, yung behavior niya, hindi ko talaga lubos na akalain na mangyayari sa akin talaga. So, after nun na kinausap niya ako, tinrep niya akong ganun, hindi pa natapos yon. Pumapasok ako, DJ Rocky, ng may pasa. Pag minsan hindi pa. Actually nga, nung nalaman niya na nabuntis ako, masaya siya. Masaya siya, pero kinukulong niya ako doon sa dorm ko. Kasi yung ka-roommate ko din that time, umuwi ng province kasi naglaslas nga siya kasi nga nabuntis din siya nung boyfriend niya. Pero as in talagang boyfriend niya naman yun eh. Sa akin kasi ex ko na. So, ayun. Kinukulong niya ako doon. Sinabi niyo Kinukul ba yan sa magulang mo agad? Or nilihim niyo muna kayong dalawa muna? Hindi po, kasi nung time na nalaman na ng parents ko, buntis na ako, para medyo malaki na yung tiyan ko. Hindi ako umuwi ng province, DJ Rocky. Although pati communication namin wala. Paano yun? So, pumapasok ka sa school na buntis ka? Actually, maliit pa yung tiyan ko nun, DJ Rocky. Parang, Hindi pa halata. opo, hindi naman halata nun. So, Aha. pero sabi nung time na napansin na ng parents ko na bakit kaya parang naglilihim siya, hindi siya umuwi, may problem ba? Siguro gano'n ang nisip ng parents ko. Mhm. Pumunta siya dun sa landlady namin, parang takot na takot pa yung landlady namin na sabihin na, ayun, kayo na lang pumasok dito sa loob, and ayun nga, nakapadlock yung room ko. So, nung time na natsyempohan ng parents ko na yung si ex-boyfriend kasi pumasok siya. So, doon nakita ko na, ayun, parang, ba't ganito? Ba't ganyan? Ano nangyari? Imbis na magalit sila sa akin, talagang niyakap na lang nila ako na, hindi ko totally kasi although, nakaka-move on na ako kasi actually yung anak namin, 9 years old na, and Mhm. nandito pa rin yung sakit, DJ Rocky. Yes. Mm-mm. Sobrang, ayun nga, kasi
Katabi, katabi ko kasi yung anak namin. So sabi niya, mama, kausapin mo si DJ Rocky. Gusto ko malaman yung ano, sabi niya. So makikinig ka lang, wag kang ano dyan. Sabi ko sa kanya. So yun, katabi ko Talaga? siya and sinasabi ko sa kanya. Is it Kasi is it the parang, first time na malalaman niya tong kwento mong 'to? yes po. Pero ano naman, may background siguro siya kay lola niya na sinasabi rin. Pero hindi totally yung ganito ka-broad. Mhm. Ano, yes. So yun, sinabi, ano, after nun, nakita ko ng parents ko na pasa-pasa. So, hindi muna, ano, kasi sinabi ko na wag muna nilang sasabihin or magsusumbog sa police kasi, yun nga, may threat. Takot din ako na, ano, ganun yung mangyayari. So, kinausap mo na yung parents ni Guy, pero hindi alam ni Guy na kinakausap na pala ng parents ko yung parents niya na nangyari sa amin yun. So, yung mother niya nasa ibang bansa, yung father niya naman nandito, Philippines. So, yun nangyari, kinausap nila yung father niya. Inaccept naman niya na yung kasalanan ng anak niya na ganun. So, kailangan niya panindigan, pero hindi niya pwedeng dalhin yung anak namin kasi minor pa siya. Minor pa po ako nung that time. DJ Rocky 15. Mhm, mhm. So, pinipilit ako nung nanay niya na nasa abroad na dalhin na lang ako sa bahay nila. Paninindigan daw ako. Pero after nun, ginawa nung tatay, ginawa niya lahat, pina-check up ako, lahat ng needs ko talagang binibigay nung tatay nung Guy. And then one time na dumating yung nanay niya kasi sabi nung mother ko, hindi ko na siya sasampahan pero kailangan niyang panagutan to. Sabi nung mother ko kasi ayoko naman lumaki kasi DJ Rocky, broken family din kami. So alam ni mama na mahirap. Pero Mhm. sa akin din sabi ko kay mama ko, aanhin ko naman po yung buo naman kami pero alam niyo yung wasak na wasak ako, Mhm, mhm. hindi ko kaya. Pumapasok akong may pasa ako, nakikita ko na instructor ko na may pasa ako. Hindi na lang ako kumikibo. As in, para lang matapos ko yung course ko na engineering. So, ayun, dumating yung mother niya galing abroad. Pumunta siya sa bahay. Ang malupit pa nun, sabi pa sa akin ng nanay niya na hindi niya daw ako paninindigan hanggat hindi ako umuwi ng bahay nila. So, nung time na yon, wala kasing power yung tatay, yung asawa niya na kung ano yung sinasabi kasi nung nanay, nasusunod siya. So, walang nagawa yung tatay niya na kahit alam niyang mali, pipilitin niya yung gusto niya. Mhm. Pero alam ba nung So, nanay kung ano yung ginagawa sa'yo nung anak niya? alam niya, Na alam niya. sinasaktan ka, na kinukulong ka, na ganyan yung ginawa sa'yo, na walang consent pero binuntis ka? Opo, alam ng nanay niya. Actually, sinabi pa nga nung nanay niya nung bago niya nung nalaman niya na nabuntis ako, sabi niya ipa-abort ko daw. Ay sabi ko noon time na yun. Actually, pinapainom niya ako. Gusto niya akong painumin ng pang-abort. Kasi ayaw nga niya makakasira daw sa pag-aaral ng anak niya. Hindi niya alam na ako yung nasira niya. So, yun. So, pumunta ka ba sa bahay nila? Hindi po ako pumunta kasi alam ko sa sarili ko na ako yung agarabyado, ako yung victim. Bakit ako pupunta sa bahay ng suspect? Sa isang taong binaboy ako, sa isang taong pinagkatiwalaan ko nung una pero ganun lang pala yung kahahantungan ko. DJ Rocky, after ng pag-uusap ng parents namin dalawa, ultimo, katiting na bigyan man lang ng needs yung anak namin na nasa tiyan ko pa lang, hindi nila ginawa. So, ang ginawa ng parents ko, sinampahan namin siya ng kaso ngayon. Mhm. RA 7610, which is the child abuse and rape. So, yun. Sinampahan namin siya, nagmamakaawa yung ex-boyfriend ko na magbalikan kami, na paninindigan niya na ako. After ko siyang
sampahan, tsaka lang siya magpapakita ulit kasi sabi nung nanay niya, after 2 years bago daw kami ulit magkita. Kung gugustuhin man ng parents ko na panindigan daw ako. So, sa part ko, DJ Rocky, hindi ko gustong makasama na siya. Hindi ko rin gustong makita na siya. Kaya, gumawa na ako ng action nun. And that is the right thing to do. Hustisya Yes, para DJ. sa lahat ng nangyari sa'yo. Yes, DJ. So, after nun, nagkaroon pa nanganak na ako nung time na nagkita kami sa korte, DJ. So, yun nga po, ang tawag dito. Before kasi, di ba, pag natanggap niya na yung warrant, pupuntan siya ng mga pulis doon. So, nung natanggap niya yung warrant pala, DJ, panak-anak na ako noon eh. Sinundo pa yung nanay ko sa bahay, naglalaba siya. Sabi nung barangay tanod, pinapatawag po kayo ni Kapitana kasi may sasabihin daw. So, sabi nung nanay ko, sasama ka ba? Sasamahan mo ba ako? Sabi ko, hindi na lang, maglilinis na ako sa bahay. And then, yun pala yung time na makikiusap sila sa akin na iurong ko daw or i-withdraw ko daw yung kaso nila. So, sabi ko nun, tama pala yung time na hindi ako sumama kasi parang, syempre, hormones din. Parang kahit paano, tatay pa rin siya ng anak ko, ganun. Hindi ako sumama. So, nagmamakaawa sila. Ilang beses silang punta ng barangay kasi hindi sila pwedeng tumapak ng bahay. Yun kasi daw niya sabi ng pulis. So, hanggang barangay lang sila, wala sila talagang makukuha sa amin, sabi ng nanay ko. So, yun. Hanggang sa nanganak na ako, dinala ko nga yung anak namin sa court kasi tinatanong na ako ng judge kung talagang willing daw akong ituloy. Kasi nga may pinagsamahan daw din kami. And then, ang nakakatawa pa nito, DJ Rocky, nung sabi nung nanay niya na nandoon, kasi hindi pa bumalik, sabi nung nanay niya, aakuin namin yung bata. Pero ang sustento ko lang ibibigay sa isang buwan is 1,000. Imagine, DJ, 1,000, isang buwan. Baka gusto niya na yung 1,000 pang lang. Pang transpo lang yun sa loob ng isang araw. Nakakaloka yung 1,000. Wala, hindi ganyan yung minimum. Pag sa korte yan, hindi 1,000 ang minimum. Apo, DJ Rocky. Kasi sabi din ng tatay niya na wala akong trabaho, maasa lang ako sa asawa ko kasi yun nga, katulong lang din siya sa ibang bansa. So, yun ang sabi ng tatay. And then, ayun nga po, parang kasi nga, gusto nilang makita yung anak niya kasi nga, nag-iisang, Apo. kauna-una nga po nila, babae pa. Kasi lahat sila magkakapatid, puro lalaki. So, pinipilit kuhanan ng picture. Sabi ko, huwag mong kukuhanan yung anak ko ng picture kasi hindi pwede yan. Sabi ko, lalo't nandito tayo sa korte. Sabi kong ganun sa kanya. Wala kang rights. Sabi kong ganun. Kaya, lumuhod pa yung tatay sa akin na baka pwedeng i-withdraw. Sabi nung abogado ko, hindi pwede. Lalo't agarabyado tong kliyente ko. Tapos, yung 1,000 mo, hindi pa nga makakabili ng gatas yan eh. Sabing ganun ng abogado Mahal ko. kaya ngayon yung gatas, di ba? Ano ba pinakamahal na gatas ngayon? Siguro nasa nan or S26, mga ganun. O, di ba? Mahal yung 3,000 yun na. Yung iba nga Apo. pupunta pa ng Dubai para mas makamura eh. I mean, Kaya nagpapasabay pa para mas makamura. Mamahal na ngayon ng mga gatas. Okay, o sige, continue siya. So, yun, DJ Rocky. After nun ng hearing namin, may hindi inaasang pangyayari. Yung anak namin, parang siguro pagdating namin ng bahay, iyak siya ng iyak tapos nagiging dilaw siya. So, kahit anong pa-breastfeed ko sa kanya, ayaw niyang dumede. So, iyak. Parang alam niyo, parang nabibinat-binat din ako kasi punta ng korte, tapos sa bahay, ganun. Parang wala pang pahinga yung katawan ko sa pagkakatapos lang panganak. So, pina-check up namin siya. Nagkaroon siya ng sakit sa dugo. And then,
hindi pa doon, may iba pang komplikasyon sa kanya na kailangan din ng malaking halaga. Mhm. So, ayun na nga po. Kinausap ko yung prosecutor na may hawak sa amin na kung anong magandang Gawin. gawin. So, yun. Sabi nung mother ko na para makapagpahinga ka na hindi na gulo yung isip mo, makapagpahinga na rin yung anak mo. As in, magpa-bail na lang tayo kasi kailangan naman ng bata, Mhm. papiyansa. So, DJ Rocky, kahit masakit sa akin yun, inisip ko yung anak ko na nangangailangan din that time. So, nagpapiyansa ako kahit masakit sa akin. Alam niyo kung magkano lang binigay. Although, para sa bata naman, hindi ko na kailangan yung hustisya pero para sa anak ko, gagawin ko lahat para sa anak ko. Mhm. Nagpapiyansa ako ng 100,000. Mhm. So, yung 100,000 na yun, DJ Rocky, ayun, kaya hanggang ngayon nagme-maintenance yung anak ko eh. And then, awa ng Diyos, lumalaki naman na maayos naman siya kahit ganun nga. Doon ko rin kinuha yung pambinyag niya, ganun. Lahat ng needs. Mhm. Ayun. And siya, Ah, hanggang ngayon ba may communication pa kayo nung lalaki? Eto na nga po, DJ Rocky, kasi after nun, binawalan na kami makipag-communication sa isa't isa, as in cut Mhm. na talaga. Mhm. And then, syempre, itong anak ko na to is 9 years old na, grade 4. Yan, babae din siya. So, nakikitrend. Hindi ko siya namalayan na may Facebook siya. Mhm. So, etong anak ko na to, gumawa siya ng FB niya, and then parang siguro kasi yung tatay niya parang may trabaho na rin siya, nasa loob siya ng police, PNP. Mhm. So, ayun, Nakapasok ah, siya sa PNP? nakapasok po siya kasi sabi nila 22 daw ang hindi pwede, 22 pwedeng makulong ang isang or ma-detain ang isang lalaki. Pero 'di ba kapag So, may case ka na, kumbaga hindi ka na makakapasok sa ganyang klaseng ahensya? Hindi ko sure, hindi ako sigurado pero alam ko kapag may case ka na, napakulong ka na in the past, hindi ka na pwede. actually sabi 'di ba, ang alam ko po kasi na-withdraw ko siya kasi nga nagpa-bail kami. Tama, tama. So hindi naman siya nahaltulan ng guilty or non-guilty, gano'n? Yes po, opo. Pero wala siyang parang wala siyang tsapa gano'n na kasi nga meron pa rin siyang record. Yes, oo. So, ang nangyari, DJ Ra, na-add pala nitong anak ko yung tatay niya. Sinabi mo ba kung anong tunay na pangalan ng ama niya? Hindi ko po sinabi pero nagtanong siya sa lola niya. Pero wala ba siya sa birth certificate niya? Wala po kasi wala po siyang middle name and apelyido ko yung gamit niya. Okay, okay. So, yun. Nangyari po nun, nagkaroon ng communication kasi yun nga po, habang lumalaki siya, minamanmanan pala siya ng magaling niyang ama. Nagkaroon sila ng communication na dalawa. So, yun ang nangyari po, DJ Rocky. Pero, ang masakit kasi, kinat ko yun kaagad kasi hindi nga po pwede. And besides, happily married na rin po ako ngayon. That's why, move on na talaga ako. And I need to share it para kahit papano talagang cleared na talaga. Mhm, mhm. So, kumusta yun. naman yung relationship ng anak mo at saka nung biological father niya? Actually, DJ Rocky, hindi, sabi nung anak ko, hindi niya naman ako kinakamusta eh. Mhm. Alam niyo yun na kailangan niya lang akong makita, pero kasi may girlfriend siya. So parang, Mhm. alam niyo yun, parang ayaw siya nung girlfriend. Mhm. Yung tatay lang yung naghahabol. So parang hindi naman talaga wala sa kalooban din Wala po. nung lalaki na kilalanin yung anak niya dahil pinipigilan din siya nung girlfriend nito. Opo, tapos Okay. yung nanay din.
Mhm. So siya, kumusta naman yung relationship ninyong as a family right now? Yung relationship namin ng family na I mean yung talagang yung, husband ko ngayon, okey naman kami. Actually ang tawag nga nung anak ko sa kanya yung panganay namin is papa din. So, inaccept niya as in talagang kung ano yung ano, pagkakakilala niya sa akin, kung pagkano niya tinanggap ng buong-buo, gano'n din po yung anak ko. Uy, maganda yan, So, ah. opo, Happy for you. pinanindigan niya ako even though gano'n yung nangyari sa'kin. Mhm, mhm. And Opo. sa pagkakataong ito ba, medyo ano na tayo, overtime na tayo, no? Sa pagkakataong ito ba, meron kang gustong bigyan ng mensahe? Actually, DJ Rocky, gusto ko lang i-ano, para ma-inspired yung mga parents Yes, yes, and definitely go ahead. kasi hindi naman, palagi na yun nga, kailangan bantayan, kausapin yung mga anak natin. Kung may problem ba, kamustahin sila galing sa school, kung may nangyayari ba, and then kutuban din natin yung intuition natin kasi, kailangan din natin yung kung ano yung nararamdaman nila. Kasi after nun na nangyari sa'kin, ginawa ko siyang inspiration, nakatapos ako ng education kahit na gano'n yung nangyari sa'kin. And, nung tumigil ako ng college kasi nga nabuntis ako dun sa panganay ko, nagkaroon pa ako ng scholarship sa isang programa sa GMA kasi sinulat ko yung, kuwento ko. Binigyan ako ng 100% scholarship and pangkabuhayan pa nun kaya nagkaroon pa ako ng, chance na pumasok ulit at makapagtapos ng pag-aaral, DJ Rocky. So, nakaka-inspire kahit na ganito yung nangyari sa'kin. Na-inspire ko naman yung mga ibang kabataan na hindi hadlang yung pagiging teenage pregnancy na, hindi ka makakapagtapos ng pag-aaral. Kung Mhm. pursigido ka talaga at gusto mong may patutunguhan yung buhay mo, may paraan at may rason kung bakit nangyayari yan sa ating buhay, kung ano man yung pinagdadaanan natin, may rason. Kasi hindi naman ibibigay ni God yung isang pagsubok na hindi mo kakayanin. Yes, So, definitely. Thank you for inspiring us. Thank you for inspiring our kabishos through sharing your story tonight. Grabe, ibang klase ang ibinahagi mo sa amin. And congratulations, grabe ka, you are a strong soldier. Ang buti-buti din ng asawa mo ngayon, and I'm so glad na you are okay and doing good in your life right now. Ganun din yung anak thank you so mo. much, DJ Rocky. Maraming Thank you so much, salamat DJ. siya. Alam mo, isi-search namin kung ano tong sinulat mo sa GMA. Mukhang parang may idea na ako kung ano to. Salamat. God bless you always. Thank you po, DJ Rocky. Good God bless night. po. Bye. Good night po. Bye po. Ba't ganun yung mga call natin recent? Palalim ng palalim. Alam mo yun? Pasakit ng pasakit. Pero kahit gaano ka pa napunta sa pinakamalalim na sugat o kahit gaano ka pa nasugatan ng malalim, kahit gaano ka pa napunta sa pinakamasakit na pangyayari sa buhay mo, you will always bounce back. And yung mga stories na sinishare sa atin every single night, give us hope. May pag-asa. If there's one message na gusto kong i-highlight ngayong gabing ito, yung pag-asa. Na magkakabagyo, hindi ah. Yung pag-asa na sa bawat sigalot, bawat pagsubok, bawat problema, bawat dagok na dumating sa buhay ng isang tao, sa gitna ng kadiliman, lagi at laging merong liwanag na magbibigay ng pag-asa.
para maging okay ka sa buhay. Para maging masaya at gumanda ang iyong buhay. Just do not lose hope. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa iyong pagtutok. Bukas ulit, magsama-sama tayo. Mamaya naman pala, kasi 10:06, ay 12:06 na. Mamaya ulit magsama-sama tayo alas 9 hanggang ating gabi kasama ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raqueter. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, this is Top Secret.